will fly. What is up mga kadambo? Yun, so panibagong video na naman. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay subscribe mo na yan. Ring mo na rin yung bell para updated ka sa mga next video natin. Yun, so mga kadambo, meron tayo bagong repo units ngayon, which is ito, Duke 390. RFID na din to. So, change camera lang tayo para mapakita ko sa inyo na maayos, no? At yun na nga yung mga kadambo. Ayan. So, meron na din siyang N-bar. Ito yung Duke 390, yung repo ngayon. Uy! Shit! Mga kadambo, no? Medyo may katangal lang na nangyari. Naatrasan ko yung langis. Gago! Bad trip yan, basa tuloy yung likod ko. Oh, man! So, yun. So, dito na tayo sa motor, no? Makapansin nyo, talagang madumi. Parang feeling ko na-stuck lang to. Stuck lang siya sa bahay. Siguro after na ito masemplang, na-stuck na sa bahay. So mga kadambo, wala siyang putres. Ayun o, putol. Slider na din. Spool. Harap likod. Yan. Overall, yung makina, maganda naman yung tunog. Paanda rin natin. Wala siyang kalampag. Ayun, 400. Sa mga naghahanap dyan ng naked bike, so ang price na ito guys, 230. Ngayon sa ano, ay may damage wheel pala to. 230 yung price niya. Tapos available siya 1 week pa dahil merong usapan nga yung client tsaka yung financing natin, no. So may ganun talagang instances, no. Kapag binatak yung unit, if ever na meron silang usapan, talagang susundin natin yun. So, check natin yung odo niya. 5,558. Grabe. Meron siyang N-bar. Ayan. All stock. Mga kadambo, all stock. Ayan o, all stock. Check natin yung lights. Flasher. Gumagana, signal light. Pati likod. Ayan, gumagana din. Brake light. Oh, ito pala. Yun, so mga kadambo, patayin lang natin. So wala siyang tornilyo pala dito. Ayan o. Kaya nauhugot siya. Ayan o. Kaya nauhugot. Wala siyang tornilyo guys. Yan, so kung mapapansin nyo pala, naubos ni mga KTM din natin dito. So na-sold kasi natin yun yung 16 units ng KTM na 200cc. So nabenta na natin. Yun, so tataka kayo, ano yung mga repo natin ngayon? So syempre ito, wala pa kasing price to eh. Tsaka ito, ang dami kasing problema na ito. Pero itong R3 hindi siya repo guys, ha. For service yan. Tapos 300 SR, ito repo din to. Z900 RS. Tapos itong ZX10R na isa. Then so, ito Aerox, repo din to.
Ito is 87K. Aerox Black, 3,000 odo. Kung napanood nyo yung previous vlog ko. Ito naman, 90K. Aerox S. Tapos yung Ninja 4. Bali, 5K odo. 19 model. Guys, tawag dito. Yung 310,000 nito, 285. Ito price niya, 285. Ninja 4, 285. Tapos sa mga naghanap dyan ng motor, meron tayong 20,000 dito, TBS 150. Yan. So, ito pa. Ito, papalitan na to. Mga parts replacement na to. Ito, mga papalitan na to. Siya nga pala mga kadambo, meron tayong Duke 390 na old model, old stock. Ang odo niya is 1.8. So, update ko kayo kung kailan yun mapupunta dito sa branch. Siguro estimate namin ngayon week dahil nga lockdown, hindi ko lang sure kung madadaanan namin yun o makukuha namin yun sa Cubao. Bali, siguro habang nandun yung unit, papipresyohan na namin para pagdating dito, may presyo na. At sa mga naghahanap dyan na Duke 390 na budget meal, yan, abang-abang na lang po kayo ng vlog ko or post ko. So, kaya tayo hindi nakapag-vlog nitong mga nakaraan dahil busy po tayo. Trinabaho kasi natin yung 16 units na KTM na repo. Yan, so ano pa ba mga repo dito mga kadambo? So ngayon, yun pa lang ang repo natin. Ito kasi, mga ano na to. GSX. Baka may GSX-S. Yan, so matagal na yan. Na-videoan ko na to. Nandun na lang sa previous vlog ko. Napin nyo na lang doon. Itong Aprilia. Ito pagaganahin to. Itong Z1. Sa mga nagtatanong dyan ng Z1, tutubusin pa to pero hindi ko lang sure kung kailan. Kaya wala pala yung mga parts niya dahil nandun nga sa tutubos. Kinuha niya lahat, binalik niya. Yung unit, kulang-kulang, para at least panatag siya na siya pa rin ang kukuha. Dahil nasa kanya lahat ng parts. Yun. So far, yun pa lang naman mga kadambo ang ating mga repo ngayon. Pero stay tuned lang kayo sa page ko kasi talagang kinukulit ko sila kung kailan magkakaroon ng financing, no? Yung in-house financing natin. Dahil siyempre isa din ako sa nangangarap magkaroon ng big bike. Kaya nag-aantay tayo ng financing para sa mga repo, no? So yun nga. Ito ang latest repo natin. Ready to race. KTM Duke 390. Yun. At sa mga hindi pa nakakalam kung saan yung branch na to, syempre hindi ako magsasawang ulit-ulitin to. So guys, located kami sa tapat ng Meralco Junction. Landmark namin tabi ng Sea Oil. Ito yung branch natin, Motorcycle City, Cainta. Yan, so meron din tayo mga small bikes dyan. Kung napapansin nyo sa previous vlog ko, sobrang dami ng big bike. So ganun kabilis ang Jax financing. So naubos yung unit natin. Kapag meron ka talagang bank statement sa PDC, yun lang talaga major na requirements nila. Marirelease talaga agad yung unit, no, within 3 days. Kasi kung umaga tayo nagpasa ng application form, hapon may resulta na. Ganun kabilis yung Jax. Yan, so mga small bikes na lang to naiiwan. Baka sabihin hindi to repo guys Yan, hindi yan repo. Yun, so pasok tayo sa loob. Itutour ko naman kayo sa mga brand new natin. So yun nga mga kadambo. Yan. Ito may price na to 700,000. Ito, Nuda 900R. Sa mga naghahanap dyan na parang pag-adventure bike yan. O naked, meron tayong Nuda.
Yun nga lang, ang ano dito is ito, side mirror, yung ano niya. Tawag dito, signal light. Tapos itong Aprilia, saradong 1M. 1200cc. Ito rin ang sira. Ito din ang ano. Kasi napapansin ko sa ibang motor na ano. Ito, malutong. Ayun, malutong. So kaya pag ano, nasanggi, putol. Capo Nord 1200cc. So ito, pakita ko sa inyo. Yan. So ito, saradong 1M, tapos si Nuda 700,000. So kung gusto niyo makita yung unit, pwede naman kayo mag-drop by dito. Yan. Tapos follow niyo na din yung page ko, yung Kadambo TV. Yan, kasi madalas doon ako nagpo-post. Mga updated natin, no. Kung maghahanap kayo ng repo o naghahanap kayo ng brand new, doon talaga ako nagpo-post. Yan. So ano pa ba yung mga unit natin dito? Meron din tayo dito ZH2 supercharged, tapos yung top of the line na ano, adventure bike, which is yung Kawasaki Versys 1000. Yan. Basta may jacks financing. Yan. Mabilis lang. Tapos, ay, nabenta na nga pala yung Tracer 900. Yung nilagay ko dito. So, grabe, konti na lang yung unit natin, no? Tapos, sa mga naghahanap dyan, meron din tayong Leoncino Trail. Ito trail to, hindi na siya yung Leoncino na ano, 369, 379. Ang price niya is 389. Tapos yung Benelli na TRK, tapos 302S tsaka 502C. Yan. So far sa Jax financing namin is hindi pa sila nag-cater ng Benelli. Yan. Ma'am Irish. Yun, shoutout kay Ma'am Irish, ang nating napakabait na admin. Yan. Tapos Royal Enfield. Kaso dito sa Royal Enfield is ito yung available, which is yung Interceptor 650. Ayan. Tapos meron tayo sa mga nabili dyan ng ano, M3 Mio. Meron tayong keyless dito. Sa Sumisho din natin, medyo mabilis na ang ano, approval ng Sumisho natin. 1 week siguro, 3 days. Basta complete yung requirements, mabilis ngayon mag-approve yung ano, Sumisho. So far, yun ang repo natin. Abangan nyo din. Ito, repo din to. Tsaka yun. Bali yun, papaandarin pa yun. Yung Husqvarna na 450cc. FE or FC to. Tapos ito, repo din to. Royal Enfield na 410cc. Tapos yun nga lang, carb type siya. No? So price niya is 225. Grabe, ang luwag na dito. Kung papansin nyo dati, di ba? Tapos guys, ito. Di-display din namin to. Sa mga naghanap ng Aprilia dyan, ayan o. Di-display din namin to. So ito, pepresyohan pa to. Lagyan natin ng flash. Ito, presyohan din to. Ito, brand new to. Aprilia. Grabe. Tingnan ba naman oh. Tambucho yan. Oh. Dalawa. Nasa ilalim. Hindi naman siguro siya mainit, no, pag sa angkasan. Haba. Pero mabigat siya. Mabigat siya, guys. Kasi ako nagpasok niya dito eh. Yan, so far. At syempre, ito ang pinaka-pogi nating driver ng MC. Yan, so shout out. Saan ito pre dadalhin? Nabalitches. Sa Novaliches. Baka may 200, ano doon FI. NS200 FI. Yan, so yan, magdadala na tayo ng ano, unit dun sa Novaliches. Yan, so shout out kay JR. Yan. Baka may shoutout ka? Shoutout kay Paulo. Oy, sino yun? Paulo Moran. Oy, puta, parang kilala ko yun Yan guys, so dito ko natatapusin tong vlog na to. Like, comment, share, subscribe. Tapos kung hindi ka pa na-subscribe, subscribe mo na yan. Give this video a thumbs up kung medyo may may natutunan ka dito sa kawalang kwentang vlog ko, no? Yan, so
Hanggang sa muli, Kadambo out, peace!